na ang tumulong dito po kila Alice Goo para po makalabas ng Pilipinas ay isang dating ng pambansang television. Sinabi mong dating si PNP, opo, si Senator Pinlaco na dyan pa dating anak. Dapat. At araw-araw niya po yung suot. May sentimental value talaga yan sa kanya. Oo. Lumilipad ka ba dyan? Napakasimple. Oo naman. Oo. Buti nakikita mo ah. In the dark na yan. Wala kang face. Mga kapatid, batiin muna natin ang mga nakikinig po sa atin ngayon nasa shuttle service ng Commission on Human Rights biyaheng San Mateo, Batasan. Lagi daw nakikinig po sa ating programa. Naku, maraming salamat naman po sa inyo sa shuttle service nga nito sa mga kawani po ng Commission on Human Rights. Kamusta biyahe niyo? Bilis lang. Pagod, mabilis. Ito oras kayo dumating. Ay, umalis. Saan kayo dumaan, Louie? Saan kayo dumaan? Yun din siya. Ah, malayo ata sa Tanawan. Hindi ganun din. Mas maganda nga ang view doon. Doon nga. Nandito kami ngayon sa ano. Hindi ko alam kung anong lugar to. Ali wedding ng aking pamangkin. Basta mag-exit ka doon sa may matlang. Doon kami dumaan sa ano Balibago. Hala, sige, kain. Nasaan yung isang paper na pula? Nilabas ko yun, ha? Basta continue. Isang pa na. Ayun, ang tinapay, ang dami nito. Jacuzzi, baka gusto mo yung jacuzzi, ha? Nasa si na Janine? Kasi dyan yung inaayos na. Si Uray. Ay, nasa kabilang hotel yun. Sa kabila. Ang bag, ito may tayo. Galing ah. Ito pala yung ano, Summit Bill. Ano, ito sa sakop ng Alfonso, Cavite. Ito yung venue nung ano, bali pag may kapan, nagkakasal at saka ng mga abay. Ay, ito na yun eh. So, yung pala yung hinahanap yung ano, tubig. Ganda, oh. First reading, si Winona. Kung wala daw, ang alam daw niya sa second reading. Pero may responsorial son. So, ang responsorial son is si Cindy May Rose. jacuzzi, oh. Tapos, first reading. Tapos, Yung mami, sino yung ano yun? Ito naman ang mami. Ito kasi dadali ko. Okay lang. Ano format? Ano? Annual. tapos papalakarin mo sa Yes. Pinag-concept niya ako. Da Vinci nga, libre. Da Vinci na doon. Ay, doon. Ay, good morning po. Ay, good morning, good morning. Welcome to the vlog. Welcome to my channel. Hindi, meron ako. Ako ma'am, sinabihan pala po. Ay, nagsabihan ko na kagabi ma'am, sabi ko matulog, ayaw matulog. Ay, hindi nga makatulog. Imbes ko pagkain, pwedeng subukan ko na lang eh. Talagang Good morning. Nandito lang kami sa ano, sa Alfonso, Cavite. Ano, ganda ng view. Ito yung reception ng kasal ng aking pamangkin. Mga gwapo yung mga dumarating, oh.
Yan yung nga parang puno niya. Ah, Yung tilos na yan. ito, Ano nga ba tawag yan? pine tree ah. Hindi, pine tree, pino lang. Ano nga ba rin? Ang pinte, yo. Isa yun ang pine tree. Hindi, eucalyptus yan eh. Ano, yung bagas. Eucalyptus. Ano nga ba tawag dyan? Ang lalaki. Ito naman, bagas. Eucalyptus. Ganda nga yun. Maganda yung Yan, pagkakalandscape. pagkaka-landscape nila oh. Ito yung reception ng kasal mamaya. Ito yung Summit View dito sa Alfonso, Cavite. Ang ganda ng pagkaka-landscape. Punta natin yung venue ng reception mamaya. Inaayos pa lang yung pagdarausan ng reception. Actually, alas 3 pa yung kasal eh. So dinner yung yung kainan. Ano. Basta ng lugar to, Alfonso, Cavite na to. Yes po. Alfonso. Summit View Apo. Vilsumay po. Bilsumay. Yan pala. Bilsumay. Bakit palang kami kahapon na sinusuko na ako? Pati bridal march. Walang unheard. Tripod lang kami. Pati first dance. Ay. Ano yung silip-silip ka lang, creative? Dalawa. Pito-pito. Pito-pito po palang kulang, sir.
Oo. Boto niya na. Oo. Meron na si Groom, no? Meron na si Groom meron na. Hindi, in fairness, hindi naman natin Yan, basag. Mga Yun eh, parinig ka. Medyo ako. Wait lang. To 20 pa lang. Go.